Good morning mga paps, at ito yung magandang view natin ngayong umaga. So napakaaga natin ngayon kasi may class tayo bago tayo pumunta sa Sorsogon mga paps. At yun, class muna tayo sa Palanog mga paps, dito yan sa Kamalig. So kita-kita tayo mamaya at class muna tayo. So yun, what's up sa inyo mga paps? Yan, travel vlog na naman tayo. Yan si Kiel. So pinababa ko muna kasi nag-ayos ako ng gamit. So yun, pupunta kami ng Sorsogon mga paps sa Paguriran. So JNK Bado, pupunta kami dyan. So Kiel, hi ikaw. So, sa Sorsogon, Paguriran. Mga paps, nandito na kami Sorsogon SM mga paps. Dito kami sa may SM Sorsogon. So balitaan ko kayo pag may pupunta kaming lugar. So vlog tayo doon, videoan ko yun. Then babalitaan ko kayo pag nasa Paguriran na tayo. Let's go! So, mga paps, nandito na kami sa may complex. Yan, sobrang laki, nakikita nyo naman. So try natin libutin mga paps. Laki Kiel. Maganda. Maganda no? Ay, may harang. Harang. Balik tayo, balik. Dito sa kabila. Dito sa kabila video. Paps, dumaan lang kami dito para mag picture. Yan sa likod namin at di napipindot. Yan. So, sobrang ganda mga paps, sobrang detalyado. So yun, punta na kami Paguriran. Yan mga paps, dito na kami Paguriran. Hindi naka-helmet pa yan. Yan na. Ang galon na yung helmet mo. Tikiel, yan. Wala ka helmet din. So, ang daming bit-bit. Kaya diretso. Hindi. Doon, walk, diretso. Yes, sir. Galing na po kami sa kabilang isla. Hi guys. Hello. Hello. Kainan. Ayos. Hindi ka magtanggal kayo. Ha? Dapat pag-araw kayo ng chinelas. Pero madagdag na naman kisarong kilo yan, no? Lugi na naman si Jim. Pati sa dagat, nagbebenta si GNK. Siyempre. Pili lang. Ayos talaga. JNK Bado. Gas.
Yun, sana nagustuhan yung aking video mga paps. Pasensya na at bitin yung video natin kasi nalobat na ako. So galing kasi ako sa class kaninang umaga. So yan, pauwi na kami mga paps. At maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta at sa mga bagong subscriber natin. At update tayo lagi mga paps, abangan nyo lang. And kung di ka pa nakasubscribe, baka naman pwede mong isubscribe na yan. Click mo lang yung red button dyan. Then hit na din yung like and notification bell para ma-notify kayo mga paps kung may bago tayong video. So yan mga paps, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta and sa JNK Bado. Peace out!